Hello guys, bagong recipe na naman po ang aking share sa inyo. At ito po ang ating mga kailangan. So, dyan na po. Hindi ko na nakikita yung mukha ng tao pag ano na. Ewan ko. Siguro.
Thanks for watching, guys. Please like, comment, share, and subscribe. Thank you. Bye-bye.